May mga tao talagang mahilig manghusga. Kahit simpleng kilos mo lang, may masasabi sila. Minsan kahit ginagawa mo na ang tama, may pupuna pa rin. Pero ang tanong, tao ba ang dapat nating i-please o ang Diyos na nakakaunawa ng ating puso? Sa ebanghelyo na yon, inakusahan ng mga Pariseo ang mga alagad ni Jesus ng paglabag sa batas ng Sabath dahil pumitas sila ng trigo. Kahit ang totoo, gutom lang sila. Pero pansinin mo, ang focus ng mga Pariseo ay ang batas, hindi ang tao. Ang letra ng batas, hindi ang layunin nito. Kaya malinaw ang sagot ni Jesus, I desire mercy, not sacrifice. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang nakikita sa pagsunod sa panlabas na batas. Ito ay nasusukat sa awa, pag-unawa, at malasakit sa kapwa. Jesus is reminding us, mercy is greater than ritual. Ang batas ay mahalaga, pero ang puso ng Diyos ay laging nasa taong nangangailangan ng tulong at pangunawa. Madali ba tayong manghusgan ng iba? Mas inuuna ba nating itsura ng kabanalan kaysa tunay na kabutihan ng puso? Baka masyado tayong focus sa religious acts, pero kulang sa awa sa kapwa. Mas mahalaga kay Jesus ang isang pusong mahabagin kaysa isang taong sumusunod lang sa batas pero walang pagmamahal. Mga kapatid, let us not be like the Pharisees who knew the law but missed the heart of it. Maging Kristiyano hindi lang sa gawa, kundi sa puso. Sapagkat ang Diyos ay hindi lang tumitingin sa kung ano ang ginawa natin, kundi kung paano tayo nagmahal. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.